Hello sa mga grade 9 students natin dyan. So, nandito na naman si Teacher B at i-guide kita para masagutan mo ang learning task number 4 sa iyong Mathematics 9 module. Yung learning task number 4, ang lesson nito ay tungkol sa problems involving variations. I-a-apply nyo ngayon in real-life situations or real-life problems yung natutunan natin na iba't ibang klase ng variations. Paano ba natin magagamit yon sa pagsosolve ng mga word problems? So, tignan natin dito sa learning task number 4. Unahin natin yung number 1 na problem. So, sabi rito, the distance or D from the center of the seesaw varies inversely as the weight of a person. Chris, who weighs 60 kilograms, sits 3 feet from the fulcrum. How far from the fulcrum must Cian sit in order to balance with Chris if he weighs 45 kilograms? Pinag-uusapan natin dito ay yung tungkol sa seesaw. Siguro, alam naman natin lahat na sa seesaw, di ba? Ito yung exact example ng inverse variation. Kasi di ba sa seesaw, talagang inverse yung isa. Pag yung isa pababa, yung kabilang side pataas. So, inverse, magbaliktaran. So, sabi dito sa problem natin, syempre kailangan intindihin natin yung problem bago tayo magsagot. So, yung distance nga daw ay varies inversely as sa weight ng person. At si Chris, na ang weight niya is 60 kilograms, ay nakaupo 3 feet from the fulcrum. Ngayon, ang question dito, how far from the fulcrum, yung fulcrum yung sa gitna ng seesaw, must Cian sit in order to balance with Chris if he weighs 45 kilograms. So, gaano kalayo dapat umupo si Cian sa fulcrum para maging balance sila? Okay? Parang uncomplicated ng problem. Pero kung tutuusin lang, simple lang ang gagawin natin dito. At ang operations lang na involved dito ay multiplication and division. Apply natin yung variation. First step, isulat muna natin yung ating variation dito, i-transform natin or i-translate natin into mathematical sentence. Katulad na lang nitong, the distance from the center of the seesaw varies inversely as the weight. So, ibig sabihin, ang ating mathematical sentence dito, dahil inverse variation is divide. Naalala niyo? Ito siya. So, D is equal to K. So, mayroon tayong palaging constant of variation, okay, over nung weight ng person, which is W. So, D is equal to KW. Pagkatapos, isulat natin yung mga given. So, dito, meron daw siyang ang bigat niya, sukat ng bigat niya is 60 kilogram. Tapos, yung distance niya sa fulcrum ay 3 feet. Yung layo. So, isulat natin yung D is equal to 3. Yung distance is 3 feet. And yung weight ni Chris ay 60. So, ngayon, computein natin yung K. Kasi makukompute na natin ang K nito. Dahil meron naman na tayong D, meron na rin tayong W. So, pag kinompute natin yung K, simple lang, ita-times lang natin yung D and W para makompute ang K. Tignan ninyo. So, ayan. So, pag cross multiply nyo lang to, 3 times 60 is 180. Then, K times yung over 1 dito, edi K. Or yung formula natin sa inverse, sa pagkuha ng K ng inverse, diba, i-multiply mo lang yung dalawang variable and makukuha mo na yung K. So, dito, sa given natin, number 1, ang K natin is 180. So, minultiply mo lang yung kilogram, yung weight ni Chris, dun sa 3 feet or distance niya. So, 180 yung ating K. Then, meron na tayong K. Sumunod, hanapin naman natin yung distance naman na kailangang upuan ni Cian para maging balance yung seesaw. So, ang hahanapin naman natin na next is yung distance. Then, i-analyze natin or isulat natin yung mga given. Yung K, saan ang galing ang K? Na 180. Okay, dito sa na-compute natin. At yung given dito, ang sukat nga ay 45 kilograms ni Cian. So,
Okay, sinulat lang natin yung weight or W as 45. Okay. Kanina, ang nawawala ay yung K. Dito, ang nawawala at kailangan nating hanapin ay yung distance. So, ang gagawin natin, substitute natin dun sa formula natin ng inverse. Magiging 180 divided by 45. Yan. So, divide mo lang yung K sa W. Dinivide natin yung 180 divided by 45. Ang lalabas dyan ay 4. Ibig sabihin, therefore, Sian must set 4 feet from the fulcrum in order to balance with Chris. So, lagyan mo lang ng unit. Dito kasi wala tayong nilagay na unit, di ba? 4 lang. Pero tandaan na kapag word problem ang sinasagutan mo, kailangan or napakahalaga ng mga unit. So, ang hinahanap kasi dito is yung distance. At ang unit ng distance natin dito ay feet. So, feet ang gagamitin mo. Okay? Ayan. So, nasagutan na natin yung number 1. Punta tayo sa number 2. Number of pages that Ray reads varies directly as the number of hours he is reading. Ang question, write the variation equation. And yung letter B, if he can read 28 pages in 21 minutes, how many pages can he read in 35 minutes? Sige, isulat muna natin yung equation natin. So, magiging basis natin is ito. The number of pages varies directly as the number of hours. Ibig sabihin, ito ay direct variation, kaya P is equal to KT. So, P, yun yung pages, is equal to K, and then yung T is yung number of hours. Pagkatapos, isubstitute natin yung given dito sa B para makuha natin yung K. Ang given natin sa B, 28 pages, yung mababasa niya sa loob ng 21 minutes. So, yung P natin is 28, yung T natin is 21. And isubstitute natin dito sa ating equation. So, P is 28 is equal to 21K. Bakit naging 21K? Kasi yung T natin is 21 times K. Hindi natin alam ang K pa, so ita-times lang natin. Kaya naging 21K. At para makuha ang K, i-divide natin both sides to 21. Para makancel yung 21 at maiwan ang K. Yan. At pag dinivide natin both sides by 21, so magka-cancel out na yung 21 na katabi ni K, at magiging K is equal to 28 over 21. Ito na ba yung final answer natin? Hindi pa. Kasi pwede natin itong ma-lowest term. Yung 28 and 21 ay parehong divisible sa 7. Kaya pwede natin i-divide yan sa 7. At ang makukuha natin ay 4 over 3. 28 divided by 7 is 4. And 21 divided by 7 is 3. Ito na ang final value ng ating K. After nating makuha ang K, hindi pa tapos ang ating problem kasi ang question sa letter B, how many pages can he read in 35 minutes? Dito, ang hinahanap naman ay pages. So, nawawala yung pages. Kaya question mark. Ayan, yan yung hinahanap natin dito sa how many pages. Pagkatapos, yung T, or yung time na binigay ay 35 minutes. Ilang page ang magbasa niya sa loob ng 35 minutes? Given na yung K natin na nakuha, based dito sa 28 pages in 21 minutes, is 4/3 or 4 over 3. Okay, substitute na lang din ulit natin dito sa ating formula. Magiging 4 over 3, ito yung K, times natin sa T, which is 35. 35 times 4 is equal to 140, then divide by 3. So, divide lang natin yan. So, i-calculate nyo na lang kung nahirapan pa kayo. Ayun, lalabas na yung decimal. 46.666 to. I-round off ko na lang or ni-round off ko na lang. Kaya naging 46.7. Therefore, Ray can read 46.7 pages in 35 minutes. Or simply, pag ni-round off natin to, kasi ang pinag-uusapan ay pages naman, pwede na natin sabihin na 47 pages yung mababasa ni Ray sa loob ng 35 minutes.
Okay. So, ayan, nasagot na natin yung number 2. Pero mayroon pa pala tayong nakalimutan. Itong letter A, write the variation equation. Gagawin lang natin. Ito, kopyahin mo lang itong P is equal to KT, pero palitan mo yung K ng nakuha nating number or value ng K. Okay, ito yung variation equation natin. P is equal to 4 over 3 T. Okay. Nakita ninyo, pinalitan lang natin yung K ng 4 over 3. Okay, next. Punta na tayo sa number 3. The pressure of the gas is directly proportional to the temperature and inversely proportional to its volume. Write the equation, the variation equation, and what happened to the pressure if the volume is reduced to half and the temperature is doubled. Sige, sulat muna natin. Walang mga numbers, ba't ganon? Sige, sulat muna natin yung kanyang mathematical sentence. So, ito ay directly proportional. Ano kaya nito? Variation. Directly proportional then inversely proportional. Anong ibig sabihin nito? Ito ay combined variation kasi may direct at saka may inverse eh. So, isulat natin. Ayan. Ito siya. P is equal to K times T over V. Kaya yung T nanggaling dito sa temperature, diba? Kasi direct proportional to temperature, then inversely sa volume. So, kaya over V ang ginamit natin. Ito na rin yung gamitin nating variation equation kasi wala naman na tayong given na number. Okay? So, ayan na lang din yung isagot natin sa letter A. Pero, paano tong letter B? What happened to the pressure if the volume is reduced to half and the temperature is double? Paano mo yan makukuha? Wala nga given na number. So, ang gawin natin, dahil walang binigay na number, di tayo mag-isip ng number. Isip tayo ng number o magbigay tayo ng mga values dun sa temperature and volume natin. At kung pipili tayo ng number, syempre, liitan na natin. Diba? Ganun lang yun. Liitan lang natin. So, ito yung ating mathematical sentence. Ang combined variation natin, P is equal to K, T over V. So, isulat lang natin ito. Itong K is equal to 4, T is equal to 3, V is equal to 2. Saan galing yung mga number na yan? Okay, inisip ko lang siya. So, nag-invento lang ako ng number, nag-isip ako ng number, at ang mga pinili kong number is yung maliliit na lang na number para mas madaling mag-solve. Okay, at gamit yung mga yan, yung mga napili kong number na yan, titignan ko or hahanapin ko yung P. Okay, so substitute ko siya dito sa ating mathematical sentence na P is equal to K, T over V. So, substitute ko lang. So, yung K na pinili ko is 4. Tapos yung T is 3. So, ayan, substitute. Then, over 2 dun sa V. So, i-times ko lang. 4 times 3 is 12 divided by 2. 12 divided by 2, P is equal to 6. So, yung pressure is equal to 6. Kung ang K is 4 or yung constant of variation is 4, then yung temperature is 3 and yung volume is 2, ang pressure na makukuha is 6. Pero hindi pa yan yung sagot. Okay? Kasi ang question nga, what happened to the pressure if the volume is reduced to half and the temperature is double? So, focus tayo dito sa dalawa, sa temperature and sa volume. Ano daw ang mangyayari sa pressure or sa P pag yung ating volume, itong V natin, ay kinalahati natin, nag-reduce to half, tapos yung temperature natin ay nadoble or nadouble. So, sulat na lang ulit natin para hindi tayo malito sa kabilang side. So, yung K natin is 4 pa rin. Yung T natin ay 6. Bakit naging 6 na rin T? Kasi nga yung temperature is double. So, dinoble lang natin to times 2 lang. So, naging 6. And then, yung V natin or volume is reduced to half. So, anong kalahati ng 2? Gawin natin kalahati yung 2, so magiging 1. So, ayan na siya. So, sinunod lang natin itong nakasulat dito sa letter B. At tignan natin kung ano ang mangyayari sa P. So, substitute na natin dito. So, yung 4 natin is yung K, and then yung T natin is yung 6. Temperature 6, and then over 1. 4 times 6 is 24 divided by 1.
Ang P natin is 24. Ano nangyari? Compare natin yung pressure dito tsaka dito. Anong mapapansin nyo? Anong nangyari sa pressure natin? Nung dinoble natin yung temperature, tas kinalahati natin yung volume, anong nangyari? Okay, makikita ninyo, yung 6 ay nag-increase ng ilang beses? Ang 4 na beses. Diba? 6 times 4 is 24. So, 6 na, bali 4 na beses siya nag-increase. Nung dinoble natin yung temperature at binawasan yung volume ng kalahati. So, ibig sabihin, the pressure will increase 4 times if the volume is reduced to half and the temperature is doubled. Yan lang naman yung kailangan nating malaman dyan. Wala naman ng tinatanong na number. Kasi ang question lang sabi, what happened to the pressure? So, ito na yung ating answer. Yan. So, punta tayo sa letter or number 4. Given the equation A is equal to K C D squared over B, where K is the constant of variation, tell which statement is true or false. Ito true or false lang. Wala kang gagawing computation. Tignan lang natin. At ang basis natin ay ito. Okay, assuming na pare-parehas nga sila, kunyari ng constant of variation, which is yung K, ayan yun. Ayan. So, tignan natin. Sa letter A and B varies directly. So, tingin tayo dito. Yung A varies directly sa B. Okay, A. Andito yung A natin, then yung B natin is divide. So, ibig sabihin, ano sa palagay nyo? Pag direct variation ba, nagde-divide ba tayo doon? Di ba hindi? So, ibig sabihin, ito ay false. Kasi inverse yan. A and B varies inversely, hindi siya directly. Para sa letter B naman, A and D squared are directly proportional. Asan ang A natin? Yan yung A and then yung D squared. Ito. Varies directly ba siya? Okay, yes. Varies directly siya. Direct square variation to. Pwede, di ba? So, ibig sabihin, ito ay true. Sa letter C, A and C D squared varies jointly. So, tignan natin yung A, tsaka yung C and CD squared. So, A is equal to KCD squared. Ano siya? Jointly ba yan? Jointly ba? Okay, joint variation to kasi more than 2 variables. May C tayo, may D. Okay, tapos may A pa tayo. So, more than 3 variables ang involved dito. And anyway, kahit may squared pa yan, okay lang. As long as nagsumobra tayo ng dalawang variables, tas multiplication, edi joint variation pa rin yan. Kaya itong A is equal to KCD squared ay varies jointly. So, true. Letter D, C and B are inversely proportional. Itong C and B is inversely proportional. Parang iisipin ninyo, ma'am, inverse variation to. Ibig sabihin, divide. So, pwede, true to. Kasi divide eh. Pero, ang sagot dito ay false. Bakit magiging false to? Yung C and B. Eh, di ba divide naman siya? Okay. So, tandaan nyo, may K pa rin yan. So, KC over B. So, pag K, may kasama siyang another variable, pagkatas in-over mo sa B, hindi yun inverse. Ang tawag doon ay combined variation na. Kasi kung inverse to, dapat K and yung bilang. 'Di ba? Hindi po pwedeng may kasama yung K. Eh, ang sabi rito sa number 4, yung C and B ay inversely proportional. So, hindi. Ito ay combined. So, A is equal to KC over B. Combined yan. Hindi yan inverse proportion. Inverse variation rather. Then, sa last number or letter E, A and C varies directly. Kita-kita nyo naman. So, A varies directly. So, A is equal to KC. So, direct variation siya. So, this is true. Okay. So, yan lang yung kailangan yung tandaan. Tignan nyo lang mabuti at i-analyze yung given. Punta na tayo sa number 5. Ayan, last na to. Number 5 na tayo.
The volume of a cylinder is given by the formula V is equal to pi r squared h. If r is increased by 50% and the height is reduced by 25%, what will happen to the volume? What is the constant of variation? So, sulat lang natin, yung volume or formula ng cylinder nga na given ay V is equal to pi r squared h. Pagkatapos, ang hinahanap natin dito is yung what will happen to the volume. Kung yung R natin ay mag-increase ng 50%, tapos yung height natin ay mag-reduce ng 25%. Okay. Ma'am, paano na naman to? Kasi wala na namang given, puro percent. So, katulad ng ginawa natin kanina, mag-assume na lang din tayo ng mga numbers. Pero piliin na lang din natin yung mga maliliit na numbers. And remember, ang pi natin is 3.14. Di ba? Naalala ninyo yung value nitong pi? So, constant na yan or hindi yan magbabago. Ayan na yun. Tapos yung r, ang pinili ko na lang is 1 and yung h is 2. Again, itong r and h, sarili ko lang to, inisip ko na lang. Okay, at pinili ko yung maliliit na number, syempre, para mas madali kang makapag-compute. And i-substitute natin dito sa ating formula para makita natin muna yung volume. Kung R ay 1 and H is 2, anong volume? So, i-substitute lang natin. So, magiging 3.14 dahil sa pi. And yung R natin is 1 squared, then times 2. Magiging 3.14 times 2 kasi ito ay 1 na. So, 2 times 1 is 2. And times lang natin yan. So, magiging volume natin is 6.28. So, 3.14 times 2. Ayan yung volume natin kung ang R ay 1 and yung H is 2. At ngayon naman, sundin natin yung sinabi sa problem na yung R ay i-increase natin ng 50%. So, kung yung R natin is 1, increase natin ng 50% or kalahati. So, yung R natin ay magiging 1.5 kasi nag-increase tayo ng 50%. So, kalahati ng 1 is 0.5. So, idagdag mo ngayon yun. Kaya yung R natin ay naging 1.5. Pero yung height naman ay i-reduce natin by 25%. Ano ba yung 25% ng 2? Ano ang 25% ng 2? Ang 25% ng 2 ay 0.5. So, ayan yung 25% niya. So, paano ko nakuha yan? So, times mo lang or calculate nyo na lang din, pwede naman. Or 0.25 times 2. Times nyo lang yun. Lalabas doon 0.5. So, ayan yung 25% ng 2. At i-reduce mo ngayon itong height niya ng 25%. So, kung ang 25% ay 0.5, babawasan mo ngayon ito ng 0.5. 2 minus 0.5 ay magiging 1.5. And then, dahil nabawasan na natin ng 25% yung height, so, isolve na natin yung volume. Tingnan natin kung anong mangyayari. So, i-substitute mo lang yung R na 1.5, yan, R squared, so 1.5 squared, then times 1.5. And yan, nalabas na yung 1.5 squared is 2.25. And i-multiply mo lang yung tatlo, 3.14 times 2.25 times 1.5. Lalabas dyan is 10.60. So, 10.597 something yan. So, ni-round off ko na lang. So, 10.60. Yan. Ngayon, i-observe natin yung volume ng dalawa. Nung kanina, nung hindi pa natin ginagawa yung 50% increase sa R and 25% reduced by the height, anong mapapansin niyo dun sa dalawang volume natin? So, makikita nyo, tumaas ba siya o bumaba? Okay. Makikita natin na tumaas siya. Okay, tumaas siya at yung pagtaas niya is almost 60%. Kasi from 6 naging 10. So, nasa 60%, almost 60% yung in-increase ng ating volume. Nung in-increase natin yung R o yung radius natin and yung height natin ay binawasan natin ng 25%.
Okay? So, assume lang muna tayo dyan ha. Hindi naman na kailangan nating alamin yung number. Dito, wala tayong kailangan alamin na number. Ang tinatanong lang, what will happen to the volume? Ano naman ang constant of variation dito? What is the constant of variation? Sa palagay nyo, alin dyan yung hindi nagbago? Kaya ang hindi nagbago dyan is yung pi. So, itong pi is our k. So, ang k natin is yung pi. So, ang sagot dito is yung pi. What is the constant of variation? Yung ating pi. Ito. Ayan. Kasi hindi nga naman siya nagbago. No? Okay. Now, give at least 3 examples of quantities you know or you have or experience that show different types of variations. Actually, napakarami nito, napakaraming quantities na experience natin yung variation in everyday situation. Pero, unaware kayo siguro na nung first grading, ginamit nyo rin ang variation. Saan? Dito sa pagkuha ng h or x value ng ating vertex. Naalala nyo, pag kumukuha kayo ng minimum value sa mga word problem, gumagamit kayo ng variation doon sa pamagitan ng formula natin ng h. H is equal to b over 2a. So, ano ang constant natin dito or hindi nagbabago? Ang constant natin dito is yung 1/2. So, may invisible na 1 yan, then 2. So, 1/2 yung ating k. At ito ay tinatawag natin combined variation. Okay? Kasi meron tayong b na variable and meron pa tayong a dito sa baba. So, more than 3 variables ang ginagamit natin. Kasama yung h. Diba? So, h, b, and a. So, 3 variables ang gamit natin dito. Then, multiply, divide. So, this is combined variation. So, yan yung isang example ng variation na ginagamit na natin. Hindi lang natin alam. Hindi nyo lang alam ng mga nakakaraan. Pero marami pa yan. Pwede pa yung area ng circle. Ito, area of a circle. A is equal to pi r squared. Ang constant natin dyan is yung pi. Hindi yan magbabago. And then r squared. So, dahil r squared, ito ay direct square variation. Isa pa, area of a triangle, 1/2 base times height. Ito yung area natin. So, ito ang k natin is 1/2 dyan. Then, i-multiply mo ngayon sa base and height. Yung 1/2 ay hindi nagbabago, kaya yan yung constant of variation. At ito, anong klaseng variation to? Okay. This is an example of joint variation. Kasi, bukod dun sa A, meron tayong 2 pang variables na B and H. Okay? And ito ay multiplication. So, joint variation pa rin. Yan. So, yan. Pero magbigay rin kayo ng sarili nyong example kasi napakarami. Marami pa namang ibang examples ng quantities na nagpapakita ng variation. Di lang naman yung mga yan. Okay? So, isip na lang kayo para mayroon kayong maisagot sa inyong module. Okay. And that's it. Medyo mahaba yung learning task number 4 pero okay lang. Alam ko, magagawa niyong matapos at masagutan itong mga learning task na to. Okay? So, question lang kayo at mag-drop lang ng mga tanong dyan sa ating comment section. Willing na willing si Teacher V na sagutin yung mga tanong nyo kung meron pang malabo or meron pa kayong gustong malaman about variation. And, syempre, subscribe na rin sa mag-subscribe ka na rin sa channel ko dahil lagi akong nag-a-upload ng mga videos na kagaya nito na makakatulong sa'yo para lalo ang gumaling sa mathematics. Okay? I-share mo rin sa iba para hindi lang ikaw ang magaling sa math. Okay? So, thank you so much for watching and see you again next time. Bye!